guys! So, nandito tayo. Nag-claim ng order from Lazada. Nag-order si husband ng table. Mamaya i-unbox namin ito. Ano ba yung tsura ng table na to? Ito yung table para sa computer na gusto niya talaga bilhin. So, later, we will check kung ganda ba siya. Review natin. Ano daw? Ang bigat kasi. Oh, may ipapakita ko sa kanya ito. Gaano kabigat. Wala kasi siya ngayon. Nasa, may pinuntahan siya. Yan. So, ito. Medyo mabigat siya ng konti. Yan. Happy Sunday pala. Sunday is a happy day. Kasi walang gawa kundi magpahinga and trabaho sa bahay. So, ito na guys, ipapakita ko sa inyo. Pero later on, na namin i-unbox pagdating ni husband. Ganito siya kalaki. So, ayun na. Dumating na siya. So, ito yung order niya. So, papakita ko namin. Magkano nga bili mo niyan, Han? Kasama na yung shipping fee, no? COD, no? 436 pesos. Bukas. Ha? Bakit bukas? Patingin nga. Baka na lang. Parang ang laki niya, no? Gaano kaya kahaba yan. Tapos, yan. Lagay mo na dito the after. Yan. Excited na yan. Nagandahan ka ba? Assemble pa niya bago makita natin yung buong tsura niya. Uy, may ano? May pang ano pa. May libreng pang install. Uy, naidanak siya. So, yun siya mabubuhay. Okay. Okay, class. Ganito po mag-assemble ng table. Class. Wala ka sa class. Oops. Sabi sa manual, So, i-install na niya ngayon yung table. I'm going to put the What? what is this? Hindi ko alam. The good using this. Uy, may libreng kalawangin ano? Anong tawag dyan? Pangit. Pakita mo dito. Maganda yan kasi ano, movable. Okay na yung isa. So, next naman. Dalawa-dalawa siya for each leg. Other side naman. Okay, another one. Okay na. Okay na. Ito po yung screw A natin. So, ikakabit ko na po itong plate number 2. Yeah.
Ito na. We will put na yung isang then we will put the adjustments to the level. Here. Malapit na siya matapos. Medyo lumabo. Parang hindi siya align. Yan. Ganyan ba yan? Yes. Ay, ang ganda, brown. Kapulay. Kapulay ka ba? Okay. Brown daw ako. Hindi ako. Brown na. Okay. Ay, ang taas pala nun. So, Ganon yun? naalala mo yun sa hospital? Mm. Parang ganun yung style na naipapakit yung paa niya dito sa ano. Pero naka-in sa bed. Okay. I-attach mo mismo dun sa ano. Yan. Yan, mukhang maganda naman yung table niya. Ay, hindi mukha. So, maganda talaga. Doesn't really matter. Okay. So, it's almost done. So, isa. Aling isa. So, ito yung guide niya. Paano i-set up yung table. Madali lang siyang sundan, guys. So, no worries. Yung table, okay siya. Maganda siya. Ito na yung table. So, may gulong siya kaya movable siya, guys. Ayan. Maganda siya. Ayan. Ganyan siya kalaki. Bali, itong table, adjustable din siya. Pwede mo itaas ng konti. Ayan. Pwede siya itaas. Pwede mo siyang mababa lang gamitin. Ayan. So, ito yung lock niya. Tsaka dun sa kabila. Adjustment sides niya. So, ayan. Ganyan na siya kahaba kapag ginamit mo yung adjustment niya. Reasonable price naman siya. 430 kasama na ang shipping fee. So, kung gusto niyo mag-order, ilalagay ko lang yung link sa ibaba. Click nyo lang yan, guys. Ganito daw kasi yung gusto niyang set up sa room. So, yan. Mataas. So, good siya. Gamitin for classes.